Nasa bahay ka na? Kanina pa? Pauwi pa lang. Oh, pauwi ka pa lang. Huwag kang uuwi. Ha? Pauwi ka pa lang? O sige na, papunta na ako. Sama ka ba? Papunta na ako. Ano yan? Naglumpia ka? Bumili ka ng lumpia? O sige na, papunta na ako dyan. Sige na, Yoli. Babush. Shout out kay Hindi pa ng lahat.